Tukumi, Tukulong, Election 2022, Multiverse of Madness. Yun ito pa mga balita ngayong linggo. Ako nga pala si Mocha Frappuccino para maging legit fake news sa Pilipinas. Ay usap-usapan ng latest video ng Tukumi na may titulong maghagis ng itim na bag ng nakapangmusik. Putera. Di ko pa pinapanood. Alam ko magkaka-issue to eh. So panoorin natin sa clip. At walang sound. Ilagay pa ako pero so nangyari to around 7 minutes into the video. So 10 minutes yung video. Nice. Oh, puting ban, the meme. Ganda na, kaya pa ba ng wala ka ng wifi? At yung nagtasitakbuhan sila. Siyempre, yan, total sumabot din itong wifi mo. Siyempre, di naman sinabi dito may bomba, pero ini-insinuate mo. Ang hindi ko lang alam dito ay yung mga loopholes sa batas na kailangan ba may sabihin. Alam naman natin na hindi ka pwede sumigaw ng apoy sa isang theater. Hindi ka pwede sumigaw ng bomba sa loob ng aeroplano, di ba? Kahit bagong tayo ka, hindi mo pwede sabihin yon. Siyempre, nagalit yung mga Muslim natin, mga cancel dyan na naging parang katatawanan ng kanilang pananamit na kinokonek agad sa ganong klaseng tao. Ngayon, ito ay dumating na sa NCMF, Bureau of External Relations, na pinagtititingnan na nila ano mga pwede iparatang sa mga vloggers na ito. Yung official na dokumento na ni-receive, malalaman natin kung ano mga lawyers na gagamitin ng Tukumi na isang kilalang prank. Gano'ng katagal nyo na ito ginagawa? Bakit parang gulat na gulat? Ito yung rookie na mistake ng mga prankster channels na first year pa lang. Tulad nitong, ito, sana yung video na ito. Nalala nyo itong prank na to? Nag-viral to eh. Itong Lopez J na Viners. Ba? Pero pang mga emoji, siyempre hindi ko pwede pakita, age restricted yan. Nag-simulate sila na isang prank na binaril itong Blue. Walang magandang prank kung walang sad emoji nakakaiyak at music na nakakaiyak. Pero siyempre, Tito YouTube, ito ay isang simulated prank lang at hindi ito totoo. Halata naman sa sound effects, pero di ba marami naman tayo dyan mga manonood na nanonood sa phone. Hindi nakamatinong speaker. Mukha talaga siyang pinasabuga at bawal na sa YouTube yun. Age restrict ka o de-demonetize ka. Kaya nga umonti na yung mga prank channels ngayon. Salamat! Alhamdulillah! Buti na lang wala ng mga prank channel o at least hindi na ganong karami. Lagi naman may magmamatigas dyan. Regarding social media personalities violating PD number 1727, ano ang Presidential Decree 1727? Ito yun, declaring as a law for the malicious dissemination of false information of the willful making of any threat concerning bombs, explosive, or any similar device. So that's prankster! It's a prank! Maliciously conveys. Hindi mo kailangan sabihin o hindi sabihin yon, pero hindi ko alam, hindi mo ako lawyer, intent yan eh. Depende kung gaano kagaling ang iyong pag-communicate. Meron naman mga pranks na very tasteful ang pagkakagawa. Pareho-pareho lang. Kung naalala niyo yung Jalal, public bomb scare good deed prank. Kung mapapansin mo, walang age restriction tong video na to, hindi tulad ng kayo natin pinanood. With the same effect. Diba? Magandang intro para first 7 seconds ay mapapanood. Ano nangyari? Blah, blah, blah. Pero ang kapalit nito ay binigyan niya ng mga pagkain, damit yung mga homeless. So, di ba, may tasteful siya ng paggawa. Ginamit nila yung lowest common denominator o yung stereotype sa mga Muslim regarding sa ganitong pagkakataon. At syempre, para i-double down ngayon yung pagiging tasteful mo sa paggawa ng content, alam ko, napakarami na natin dinaanan ito eh. Kaya nga, 2022, di pa rin tayo marunong. Doon ako nagugulat. Social. Bomb defusing. Parang Valorant lang. Kung aabot ba bago ma-defuse. Every single time I would cast a Muslim actor to play the main role, they would back out at the last minute because they were afraid they were going to get shot. And just seeing how afraid these actors were to be in a full Muslim thobe holding a backpack on our streets just exemplified to me that much more why I felt like I needed to make this video. So I hope you got the para message. ma-break mo yung stereotype. Kasi marami kasi sa comment section ng Tukumi ng video na yon, yung nakita ko na na-offend sila. Pero tandaan nyo, offense is not a crime. Dahil kailangan malalim yung offense na yun. Kailangan defamatory or libelous na yung offense sa'yo para maging crime siya.
At may maraming factors doon. Hindi pagkat sobrang na-offend ka sa isang bagay, pwede mo na kasuhan yung tao. Hindi ka mananalo doon. Maganda ito ehemplo ng klase ng prank na same lang din yung vein, di ba? Yung stereotype. Maganda siyang ehemplo no na maganda yung pagkakabuo na hindi ka magagalit ng tao sa'yo. Kung makikita mo sa unang-unang part ng video natin, yung dito, binato lang niya. At kung mapapansin mo, walang kapalit yun. As in, tumakbo lang talaga siya for the sake of the prank. Ito pinadala sa akin. Habibi! Racist ka sa... Si Wamos ba yan? Magaling si Wamos dyan. Mapasabugin tayo ng DC sa copyright. Ayaw ko na. Sunod na balita. Balita. Araw-araw dahil sa vegetable smuggling at nawawalan din ng Cameraman kita siya ang na- gobyerno Tarag. dahil hindi Excuse ito me po. nagbabayad ng buwis. Balik sa'yo, Chang Ami. Mabaho lang. Huwag mo pakialaman. Dapat nagre-report ako! I-report lang niya at kanyang kalagayan kung mapapansin kahit- mo naman. Grabe, yan ang professional, di ba? Wholesome, no? Hello? Hello! Hello? Hello! Help! Hopefully, hindi siya full of... Oh, Skyflakes, ang pambansang pagkain. Siyempre, hindi mo lang ano pinagda. Ay, may traffic enforcer. Tapos may nagganito kayo sa Tokomi eh. At may ay, tama na, uy, psuy. Tama na yan, masama yan. Pero hinanap na rin nila itong palaboy na to at tinutulungan na din siya ng ABS sa aking pagkakaalam kung ano ang kanyang kinahinatnan at sino mga pamilyang kasama niya. Sunod na balita na to, anong prank na ayoko na ng prank, umay. Tol, happy Vlogger birthday. Na namigay ng... Happy birthday. Ako ba'y nangat ng... Safe. Huwag ka magpapasabog sa loob! Dapat safe Tol, yan! happy birthday. Hindi mo kailangan... kailangan mo pa rin yan. Kailangan mo pa rin yan. Okay, nice TikTok editing. Ayaw ko na. Pero na balita na... Oo nga pala yan. Malapit na. Ilang araw na lang. Meron na akong gusto iboto. Meron na ba kayo napili? Hey! Mabigyan ka lang ng 10 tigba-20, kala mo yaman mo na. Pero ang tunay na mayaman, hindi talaga lumalabas ang pera niyan. Nasa mga bangko lang, yung bangko lang nagbabayad yan. Para sa mga jeepney driver, diba, daming hawak sa kamay, ng mga mga bills, pero wala pa sa kukuya ng tunay na mayaman na hindi nakikita yung pera nila. Diba? Mga numero lang sa screen. Daming zero, diba? Kasi hindi ka kasya sa kamay nila yun. Hindi ka kasya sa mga wallet nila. Dapat palitan mo tong voters na to ng mga magnanakaw na mananalo sa eleksyon. Yun ang tunay na yayaman dyan. Yung mga sanay magnakaw na hindi nangangasim yun dyan pag gumagawa ng masama. Yung mga ganun makakapalang mukha. Yun ang tunay na, yun ang dapat ilagay mo dyan. Hindi mga voters. Ano ba naman yung tigli 500 galing sa 5 kandidato? Barya! Walang kwenta sa tunay na magnanakaw. Sunod, ito, kalagay mo yun. Sobrang cursed. Kalala ko lang may nagtag sa akin na apolitical daw ako. Kung titignan mo lahat ng video natin, ako ay very involved sa politics. Diba? Pero hindi kasi ako yung tulad ng iba na kailangan ko pa sabihin. Ine-explain ko sa inyo kung sino yung magandang dapat iboto, anong klaseng tao, anong klaseng mga track record. Kasi after 6 years, ibang pangalan na naman yan. Ngayon, yung sinabi ko sa iyo, ano mga kailangan nyo i-check, track record, blah, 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 blah. I-apply nyo lang ulit yun. Hindi ko na lang sabihin sa inyo. Kasi yun ang gusto kong manonood dito, marunong mag-isip para sa sarili nila. Hindi porque, sinabi na idol ko yan. Gusto ko din yan. So, kung hindi mo pa rin ramdam kung sino yung boboto ko, problema mo na yan. Mas pinapakita nun kung anong klase kang tao kesa doon sa gusto kong iboto. Tandaan nyo, ang iyong iboboto ay isang refleksyon ng mga values o ng mga pangarap na meron ka. Hindi ka lang buboto kasi kailangan mo lang gawin. Pinapakita nung kung sino ka din. Good luck sa mga agboboto. Magagamit nyo na yung daliri nyo na hindi na para sa babae. I-exercise nyo yung right nyo at siguraduhin nyo very informed, hindi misinformed at hindi fake news ang inyong mga nalamang impormasyon. Lagi nyo i-double check at i-cross check iba't ibang mga news sites kasi
kahit mga mismong news sites o media ay may kanya-kanya mga bias yan. Iba, onti lang ang bias, iba malaki. Mararamdaman nyo naman yan habang marami kang binabasa. Panguli, nag-sorry na sila. Ang Ayun mga Tokomi. to ko, nakita namin yung mga nag-viral na post sa FB ng Arabo. And then nagbato ako ng bag sa isang barbershop. So, May ano nag-post pala- kasi guys sa isang Muslim community na page. Tapos maraming message. Yung comment rolling episode na yun, hindi namin intention na Okay. makasakit Tama ng naman. mga Actually, lahat ng request na pinapagawa sa amin, ginagawa talaga namin yan. Kahit gaano ka risky yan, kahit gaano ka brutal yan. Minsan darating talaga sa punto na kami na mismo yung masasaktan Yeah, yun yung gusto ko sa kanila. Talagang hindi scripted ang kanilang mga pranks. na yun. Hindi namin po intention na Wala naman na tayo sa makasakit, intention, di ba? Masaktan po kayo. Tsaka mga toko, tsaka sa mga Yung mga prank kasi namin guys, sobrang legit eh. Hindi kami gumagawa ng mga scripted na pranks. Guys, kung matagal na kayong Anong connect mo? Anong connect kung legit? Nasa tastefulness nung prank. Yun lang kailangan ko marinig. gaano kami kabrutal mag-prank. Yes yan. Pag gumawa ang toko Yeah, believe ako. Saan ko believe? Believe dun sa level na pinapakita nyo. sa reactions. Mhm. And hindi namin makokontrol yung mga reactions na yun, mga toko. Hindi naman kasi problema dun yung reaction eh. Ang problema dun yung paggawa nyo. Yung pagpili nyo ng mismong prank. At kung paano nyo siya i-execute. Yan yung hirap sa social media, di ba? Pwede kong gawin yung ginawa nyo exactly. Na may onti lang editing enough para ma-change yung pinaka-nature, yung pinaka-vibe ng video. Lagyan mo nga lang ng ibang background music, yung ang laki ng diferensya, di ba? Yun yung dapat yung ginawa. Wala silang pakialam sa Halo-halo reaction. yan. May matatawa, may magagalit, halo-halo yan. Siniko Kasi siya. ang dami namin ngayon nare-receive ng mga death threats. papatayin ko kayo. Okay, nagpapaawa na sila. Kasi normal naman to eh. Kahit naman wala kang ginagawa eh. Sasabihin lang naman nila pero wala naman ibig sabihin, di ba? Mga Natutuwa sa Tama. mga pranks Kahit namin. kahit Nung sino naman nakita vlogger namin eh. yung thing is to take down the video, syempre. Para syempre na hindi na Hindi marami na kayo pang mapahiya. makapanood ng video. Oo. Saka syempre, ayun nga, nagrespeto rin tayo sa mga kapatid natin. Kung may respeto kayo, bakit yung gagawin? Ni Muslim. And then, nag-post kami. At least kung dun gagawin sa nyo, dapat page meron natin, kapalit, nakita di nyo ba? kami. Tulad yung pinakita ko And lang sa then, Jalan. nag-email kami mismo dun sa page ng mga Muslims, di ba? Yun. Ayun nga, nagpapauman kami, humingi kami ng patawad. may And nasaktan then, ka. Abduli dala. Mall, di ba? mall, natulog ako sa mall. Sa lapag ng mall. Oo ah. Tapos ano pa? Parang naging ano na lang to, naging memorabilia sa mga ginawa nyo. Sorry lang naman to, di ba? Ang dami ding bash nun. Ang daming kumonta. Hindi porket sanay ka na sa bash, yung dapat gawin nyo na lang ulit. Panoorin nyo ito kami yung panoorin nyo yung Pinoy Vlog Apology Review ko para ma-check nyo, para nakunin nyo yung mga checkmarks na dapat nyong sundin. Yung first time na gumawa kami Bino-water something down risky, nyo kasi yung pag- dahil sa comment. sorry nyo. Hindi nga rin namin alam na na Ramadan. Klaro lang din natin Doon pa ako natawa na yung saktong Ramadan. Sa lahat pa ng araw na ipopost ito, ikatapusan ng Ramadan. yun. Hindi namin din alam na Ramadan yung... Yung sa mga Very good. nanonood na kapatid nating Muslim ngayon dito. Marami kaming family members na Muslim. Alam naman din nila na galing tayo Davao, di ba? Tito natin, Muslim. Ito na naman tayo. Nangyari na to yun sa... Meron akong kaibigang bakla, pero malalait ako ng bading. Yung gano'n. Hindi na na-excuse yung panlalait sa kanila. Ako kasi, may freedom of speech ako. Kung gusto mo manlait ng gano'n, sabihin mo. You have the right to say so. Pero repercussions doon ng mga tao magagalit sa'yo, kailangan mo rin saluhin. Pero hindi ka pwede i-penalize doon. It's more on the taste nga eh. Kaya nga may mga dark jokes eh. Guys, kung gagawa kami ng mga pranks na na scripted tsaka fake pranks, hindi na kami tukomi. Oo, wala na, hindi na. Pag sinabi mong Tokobi, Bakit parang nagiging self-patting na lang nila to kaysa mag-sorry lang sila maayos. Tapos, huwag nyo rin sisihin yung mga nagsasabi ng comments. Kayo nagbigay. So parang sinisi mo pa. Yung nagko-comment trolling. Siyempre, sigurado ako kung dalawang utak nyo, kaya nyo naman isang wait lang, medyo sobra na tong comment na to, di natin pwede gawin tong prank na to. Ang dami-dami nung binabasa eh. Kaya comment na rin kayo mga kasanong gusto yung gawin ko next prank na pwede ako makulong. Bibigyan ko kayo ang apology video ng mga 8 out of 10. Hindi perfect pero malapit na. Yung minus 1 point kasi masyado nyo pinupunta sa sarili nyo, pagiging legit. At pangalawa, masyado nyo parang sinisisi yung mga mismong subscribers nyo na pagbigay ng prank na dapat nyong gawin. Pero okay na, passing score pa rin naman. Isa pa rin sa mga pinakamataas na apology videos na akin na grade dahil. So doon nagtatapos sa ating balita kina ngayon. Sa mga ganito, to like, share sa mga pranksters nyong friends. Hanggang ngayon 2022, Abduli Dala at huwag nyo subscribe. Paul na mamala. tayo na